Ilan sa tourist destinations sa Paway, Ilocos Norte ating dayuhin sa report. Mayaman sa tourist destinations ang probinsya ng Ilocos Norte. Kung magtutungo sa Paway, huwag palampasing dumayo sa Barangay Suba, kung saan bubungad sa mga turista ang kilalang Malacanang of the North. Itinayo noong 1977. Dinarayo ng mga turista dahil sa iba't ibang memorabilia ng pamilya Marcos. Katabi lang din nito ang Chinese Garden. Para sa mga nais naman ng preskong hangin, maaring magpakuha ng larawan sa mga gazebo. Bukod sa pamosong sand dunes, panibagong atraksyon ngayon ang Paway Lake Water Park. Swak sa bucket list para sa huling hirit sa tag-init. The first ever floating playground in the north, 4,100 square meter of inflatable island experience. So we have 4 major obstacle courses. We have the human launcher, Squid Game inspired inflatable, and then we have the famous human launcher po and Tarzan swing. Pebrero lamang ngayong taon ang buksan sa publiko ang inflatable island. Nasa 4,100 square meters ang lawak ng inflatable island. Sa ngayon, nasa 10 feet ang pinakamalalim na bahagi ng lawa. Pero pagdating naman sa inflatable pool, nasa 7 feet lamang ang lalim nito. Pero kinakailangan na magsuot ng life vest ang lahat na magtutungo dito sa inflatable island. May height requirement po tayo sa mga bata for safety. So only kids 3.5 feet po are allowed to play for safety reason. Maaari ring mag-relax at ma-enjoy ang view ng Paway Lake sa kanilang 120 Santorini Bali-inspired lounges. Napakaganda po. Talagang tagal na po namin gusto pumunta dito. Pinag-ipunan po namin yung pag-travel dito. Maaring magkayak at ma-enjoy ang venue sa iba't ibang sports activities. Patunay lamang daw ito na you're in Ilocos Norte. Mula sa Ilocos Norte, kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.